Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagariakan ang Muslim. O ba ka pembagay sa lugar? O bang ka pembagi sa lugar agyang ka i-ariduin ka? Kasuriduin ka na di kanyan began sa lugar, di kanyan belagan, di kanyan butagan. Taman sa dinyan mako agyang kutwa kabayan. Giyang ka isuriduin ka, apya kaun narkad mo Allah subhanahu wa ta'ala, so kababaluyang kaun ariduin ka, si isa Quran as kanyan su syaitan. Subhanallah. Giyang kaya syaitan na api anda ka din matatago. Api anda din amasa. Api anda din adarpa. Natutundog kaon o syaitan kaya panamanamaran yan na upama kaya manggalabak ka nagyang kutwa kadustaan na kalaan kaon. Na upama kaya manggalabak ka nagyang kutwa simba na kalabatan subalas o simba aping galabak ka. Mismo apya sa giyang kuto ang mga simba. Adi tanod iming gulalan. Para ko Allah ay panunuatan tanoron. Natutundog ko nagyang kanan asyatan. Subhanallah. Sa giyang kuto sambayang ka, natutundog ko man o syaitan. Na duwati man abuntal, akakabinasaan yan ko sambayang ka. Pag mayroon abuntal yan, nagyang kuto, panamanamaran yan, isagyang kuto mas ading kadi ka pa sambayang, na makasilay sunni at ka, sa aya ka pa sambayang ka, na sabab na gusto asuat si iko mga tao. Ibarat yan. Allahu Akbar, miya takbir ka. Orian yan na miyasiri ikaro si mayor, miyasiri ikaro si baryo, miyasiri ikaro si konsehal, miyasiri ikaro si alim, si ustad, miyasiri ikaro sa mga tao, o di na kagitiga madagalay ataw, na aya ipagudiyo ko syaitan, nagyang kutwa piyo piing kaso sambayang ka, kaaniran maylay, ama piya kay kapanambayang, na piyo piya nakamambu, baka lanat nakamambu, impida nakamambu, agyang kuta sambayang ka, na miyaw lukas agyang kuta kapanakuto. Kagi ayakya sambayang ka, na suasuat ka sa agyang kuta mga tao, ayakya sambayang ka, na anmatero mga tao, ama piya kay kapanambayang. Ginan, ipaganay kakabinasaan yan nun. Langan man ito, mismo si iku simba para ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua, naudi niya no tukaga, na aya pa naman namaran yan, na kalabatan subalas usambayang ka. Ando na ibundal yan. Allahu Akbar. Sa giyang ko kaya para takbir ka, na katuusan ka sulang nagalabak ka. Katuusan ka sugalabak ka sa walay, katuusan ka sugalabak ka sa madrasa, sa eskwelaan, katuusan ka subitiaran niyo gusto mga ginawain ka, sa mga seringan ka, katuusan ka sa mga schedule ka, katuusan ka sa mga langon ka, katuusan ka sa mga uidakal, katuusan ka sa miyada, katuusan ka sa ptinda ka, katuusan ka langon. Sa giyang ko kaya pakatakbir ka, andi sabab, na panamanamaran o syaitan, iapyang ka, di masuasuat sa Allah subhanahu wa ta'ala, na supuso ka na gusto pamikiran ka na lumalayog ang maada sang kuto hadiran di ka panunuatan ako Allah subhanahu wa ta'ala. Na bapira-pira di isambayang at tumitindag subadan yan, perukos subadan yan, sujud subadan yan. Perukos suanggaw tayan, sujud suanggaw tayan, o gaid na supuso yan na gusto pamikiran yan na lumalayog sa apian din papakasong galabak siin na galabak roon na awid akal siin na awid akal roon na yutoy mapipikir yan. Nakialabatan subalas usambayang ka. Kaayab umya ka sambayang, nagyang kanan abadan ka, nadang ka mapakasambayang agyang kutapos o kaaginan ipaliwat ap sambayang na gusto pamikiran ka, amatangkad sa ginawang ka, as saya ka tumitindag sang kutwa, danga o kadnan ka, si ikumasading kung di ka panunuatan na. Inus ka na baka pambagay alugar. Koorian o kaya to kawing kon. Subas so syaitan na di kanyan bagan alugar. Subas so syaitan apyas ikumasading ka di kapanunuatan ako Allah subhanahu wa ta'ala na pkuma kanyanon. Kaudin yan, piya ka sila'y agyang kutwa ni at ka, agyuti pa naman namaran yan, na libatan yan agyang kutwa balas ka. Kagi so syaitan na pa naman namaran yan. Waya manggalabak ka na agyang kutwa kadustaan na kalaang kaon. Waya manggalabak ka na agyang kutwa simba na kaito ang kaon. Ibarat yan pan. Niya ka simba yung ano sa Aisha. Madakala papakasagit saya. Api asa kataw pa man na papakasagit na saya. Miya kasamba yung ano sa Aisha. Kung kaya pakasamba yung sa Aisha, may sunat ka sa 2 rakaat. Kung kaya pakasunat yung sa 2 rakaat, kung kaya pakasilam ka, tigre ka ging kaya syaitan na di ka din sambayang sa witer. Amay ka din sambayang sa witer, amay ka alas 3, amay ka kapita. Pag naw ka tiga away, amay ka alas 3. Nakatawan na mismo sa ginawang ka, asa ka na, di ka pa ka na alas 3. Katawan na mismo sa ginawang ka, asa ka na malaki turog. Namiyakya kalka ko syaitan.
Na tuma o pa makasaka nakatawan ka sa Ginoo, matitikus ka sa Ginoo ka. Di ka bubakan o sa Ginoo ko to alas stress ako pita na sumbayan kan sa waiter ko oryan o kaya pa sumbayan ka sa durak at asunat ko oryan o Aisha. Na so waiter na kapakaya sa rakat. Kapakaya 3 rakaat, kapakaya 5 rakaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.